pipigilan ko yung luha ko sa harap ni tatay. Ayokong malungkot siya, no? Gusto ko hindi niya makita yung kalungkutan ko sa kanya. Naawa ako, grabe. Hindi ko, ba't kaya ang daming mga ganyan sa ano, no? Ang daming mga kababayan natin na ano, mga naghihirap ng ganyan ng gusto. Na ano daw siya, napasma. Kung makikita nyo kasi yung ano, kung makikita nyo yung kalagayan ni tatay, talagang naiiyak kayo. Ako pinigilan ko eh. Kasi ayokong makita na nalulungkot ako sa ano niya. At ngayon, eto ako, may dala akong biyaya. At ngayon naglalakad-lakad ako para makahanap ng mga tutulungan dito sa Binson. Hindi ko alam kung saan ako susulpot. Ayan, may bitbit kasi ako yan, nandyan yung mga bigas, grocery. So maghanap ako ng mga kabiyaya, mga kalinga, mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Sa mga bago nga po pala si Jay Guevara, isang kalinga partner. Huwag niyo po sanang kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe dito sa aking YouTube channel. At pakipindot na lang din yung bell button para palagi po kayong updated sa aking mga video. At huwag niyo rin po kalimutan i-subscribe Janjan Official, KSP Kim TV, Alex Librada Vlog, Laura and M. Berakit. Shoutout po shoutout po kala Ma'am Aida, Ma'am Angel, kala Ate Marie, kala Tita, at sa papat mama ko, ang aking pangalawang ina at ama na Rodriguez family. Yan, shoutout po sa inyo. Kay Sir Charlene Fish, kay Papa Charlene Fish Hunter, at kay Baby Pink, yan sa aking mama at papa. At shoutout na rin sa aking mama na si Claire TV. Pa-subscribe po ng kanyang YouTube channel, Claire TV. At pakisubscribe din po Ate Libo TV, BK Sakawa Channel, Ate Lenny Ueshi, Ana Panterias Vlog. At syempre huwag niyo pong kalimutan Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalinga Prab, at Alam Nyo Ba To, at Mr. Benti Boy si Jason, at sa buong Kalinga partner na nasa description po ang kanilang mga link. So tara po, maghanap Kalingap. Hindi ko alam kung nasaan ako. Hindi ko po alam kung nasaan ako. Yung makikita nyo naman. Yan, makikita bukid, at makikita yung daanan, hindi semento. So paakyat po ito. Tignan kasi natin dito, kasi kadalasan dito yung mga hindi napapasok ng mga tulong. Kaya kailangan dito tayo maghanap ng matutulungan sa maliit lang na bagay. Napakahalaga po yan sa kanila, no? Yan. Kadalasan kasi sa mga ganyan, dyan mo makikita yung may mga bahay-bahay na talaga nangangailangan ng tulong. Saka exercise na rin po ito sa akin. Dati ko pa naman to ginagawa. Kung napanood nyo yung mga dati kong video, habang naglalako po ako ng kutsinta at saka pichi o kaya isda o damit, may bitbit po akong bag talaga na may laman na kahit 3 kilong bigas, 5, kung magkano yung kitain ko, pinaghahati ko po para sa pag-charity. So ngayon, hanap tayo ulit, no? Tara. Mga kalingap, at nagpahinga muna ako gawa ng sobrang init. At makikita nyo naman, nasa bukid na talaga ako. So may nakita akong bahay yun, nasa kabila. So mukhang puntahan po natin kung anong may tutulong natin. Ayun, kubo-kubo lang po yung bahay. Try natin baka at mabigyan natin ng tulong, no? So ayun mga kalingap, pakita ko sa inyo yung bahay niya. Kung mga kalingap, yung bahay niya yung kubo-kubo. Puntahan po natin mga kalingap, bigyan ng konting tulong. Yan. So yung mga kalingap, puntahan natin yan, bukid na bukid po yung napapalibutan ng
Andito ako sa gitna. So buti na lang medyo maangin-angin po mga kalingap, no? Kaya hindi masyadong mahirap. Lapit na tayo. Puntahan natin. So mga kalingap, wala pong tao dun sa pinuntahan kong bahay. So dito may nakita pa ako isa. Kaso napaka-liblib po. Yan po. Gubat na gubat. Sana walang cannibal. Hey my man, what's up my man? Are you okay my man? Yeah. Pati yung kalabaw kilausap. Para akong baliw dito pag nakasalubong ako dito ng tao, sabihin balap may baliw. Kaya mga kalingap, pinakita, maliblib siya pero dun sa unahan kita siya eh. Dito hindi siya masyadong kita. Dito daw yung bahay eh. Kaya puntahan natin. Ay, ang daming sitaw oh. Ang daming tanim. No? Saan kaya? Ayun. Tao po! Ay, tayo sa likod. Ang haba nito. Puro damo. Nakakatakot pero okay lang. Basta wala akong maling ginagawa. Okay, matao. Tao po! Tao po! Tao po! Ay mga kalingap. Tao po! Tay! Nandiyan po. Tay, ano po ito? Charity vlogger po, tatay. Mimigay po ako ng tulong. Tulong, bigas. Bibigay po ako ng tulong. Ano yan? Ibibigay ko po, ibibigay. Sa inyo po, Ha? Ilong mo yung Ano po? pagbigay. Hindi, ako po, sarili ko po. May nag-iikot-ikot po kasi ako kanina, tay. Naghahanap ako ng matutulungan. Sakto napadaan po ako dito. Pwede yung bang pumasok, tay? Oo, yan. Yan, pasok tayo ng dahil aso. Ito yung bahay ni tatay, oh. Dito po kayo nakatira, tay? Dito po kayo natutulog? Sino po kasamahan nyo? Solo ka lang? Pinagkit ko nga ito. Sino gumawa nitong kubo-kubo nyo? Pinalipat ko. Nakayang doon. Yun po. Sa inyo rin po yun, yung luma. Nakayang doon. Ay, nakakadala yung kahoy. Yung puta ay nadagala na ay. Siya ang malaki. Yan si tatay. Kanyang bahay, mga kalingap. Tatay, may kuryente ka rito? Wala po. Solo lang sa buhay si tatay. Nagkuhan? Yan tatay, ano po ulit pangalan niyo, tay? Efren. Efren. Ito tatay, may tulong po ako. Salamat. Ang tinapay po, tsaka ito pa po, may may bigas pa. Yan mo, tatay. Salamat. Bigas, tsaka Salamat ha. Opo. Yan tatay, paano po kayo? Parang hirap po kayo lumakad, tay. Ay, nga ito ng polio. Na pulyo po. Ano po, yung pagkabata nyo pa po yan? Hindi. Magkakawit pa nga ako. Magkakawit ako dyan. Magkakawit ka po. Kaya mong basi. Yung asinda. Tapos, paano po ikaw? Nalaglag? Hindi. Ako sabi na. Nagpaligo ako. Napasma. Oo. Pasma. Baldog siguro. Ilan taon na po kayo, tatay? Kuhan. 60. 60 ka na po. Tapos, solo ka lang po dito. Solo, ka lang? Ay, kaya naman kung kuhan. Pag walang sa magulang, may kanya-kanya na. Mga kapatid nyo po? Ay, may kaya. Yun ang tutulong sa akin. Yun ang tumutulong sa inyo. Yun ang natulong. Grabe po, no? Tinulong ako din sa yung bagang ko sa bahay, itong senyor. Tinulong ako. Paano yan, tatay, pag nagluluto ka? Ay, ano po ako? Kaya-kaya. Kayang-kaya nyo naman po. Pero pag malayuan, hindi na kaya. Kung wala itong kariton, kaya kayo yan, nakakalayo ako. Bali itong kariton,
Dito ka sumasakay? Hindi, doon. Di ito yung tinutulak mo para makalakad ka ng maayos. Oo. Ito po mga kalingap po. Pero pag yung, kan, di kaya. Hindi po kaya pag ano. Sabing makaakrakid lang mga, lang dyan sa kuno yan, wala. Hindi yung kuno yan. Yan po si Tatay Efren, no? Grabe yung ano niya. Kalagayan niya rito ngayon, no? Solo lang siya rito, tas wala man lang ano. Mabigyan sana natin ng solar para may ilaw siya rito, mga kalingap. Yan mga kalingap, dyan po siya nagluluto, oh. Yan mga gamit niya, oh. Yan po mga kalingap. Kung gusto, Tatay, kumain na po ba kayo? kaya. Ha? Ano pong ulam nyo? Santol. Santol? Sino po nagbigay? Nagluto ka rin po? Grabe. Di ko akalain, tatay, na ganito yung sitwasyon mo rito, ah. Sino kasabi sa iyo? Wala po, nag-ikot-ikot lang po ako. Nag-ikot-ikot lang po ako para may maanuhan ako ng tulong, mabigyan, katulad niyo po. Hindi parang sinabi ka din ng taas ako kanito. Opo, para makatulong. Yan po si Tatay Efren, no. Pinag-iiyan ganito ko. Hindi nyo na po nagagalaw yan. Nakikalaw pero pinag-ikli. Pulyo. Wala ko yung chinelas, hindi na rin. Hindi nyo na po kaya. Hindi na kaya magsuot. Hindi lang. Pag napunta nga akong bahay, pagkabay, hindi ako na ako sa trip, hindi na baba. Ay, kinakon ako naman, pupuntahan. Pati higaan mo, tatay. Dito ka lang talaga. Paano yung mga gamit mo, tay? Mga damit nyo po, ha? Ayan po. Gagayon ko. Pabili. Naawa ko sa ita. Nagulat ako. Nabibigyan ako ng kwarta ng kuha. Makuha yung kay Remo dyan. Kay Remo, kulo ko lang isang Italia. Dalang Italia. Ang parang sakop pala hindi yung lupang yan. Oo. Matigas. Abogado yung kuna, yung kapatid. Grabe. Sa susunod na balik ko, tayo, anuhan kita ng solar para may ilaw ka. Wala po yung wala naman pong bayad dyan. Ibibilad lang siya sa initan para may ka rito. Makikabit na yung sakon dito. Wala ka pong asawa, tay? Ay, wala. Pero hindi nakaasawa kung paano. Binata. Kung may asawa, di makakaawa ang kuhan. Awa. Noon, namahayag ako. Ay, di ko na ako sinadaan ng babae. So dito lang po kayo araw-araw? Oo. Ito lang gawain nyo, luto. Kaya pag gusto kong magpanood, napunta ako doon. Nanood ka doon? Sa kapatid ko. Pero tatay, wala naman kayo bang nararamdaman? Yun lang ha. Yun lang po talaga. Kailan pa po nag-umpisa yan, tayo? Ang ganyang sakit niya? Mga 30 anyos na. 30 anyos na po, kailan lang din. Oo. Bali po, pagkatapos nyo magkopras, magngawit ng buko, ng nyog, naliligo po kayo. Ay, mas hindi ako maligoy, abuti sa akin yung galang nag-uulap, kumalaan ka. Oo, tas init, no? Oo. Ito, makatingala ka, isip yung mas kita liig. Dahos Itago mapasma. Yan mga kalingap po. Di ka lang makakakuha sa patulang silungan. Napasma po si tatay sa napasma po siya sa minsan kasi po daw po nababasa siya ng ulan habang nangangawit. Di ka lang pwede magtakbo. Talagang abuti ka lang lahat. Nasa yung gan. Bali, ano ko po tatay, panganay? Hindi. May mas panganay pa. Yung bulag. Huwag kami. Bali, pangatlo ka po. Hindi. Namatay yung... Namatay pala yung kuhan. Panganay pa kan. May pangatlo ako sa kuhan huli. Yung panganay sa aking bulag ay. Grabe. Kabunso namin yung... Di ko akalain ganito sitwasyon mo rito, tay. Bali ng alimango. Yan mga kalinga po.
naano ako sa kalagayan ni tatay dito. San, ito yung dating bahay mo, tay? Hindi, naroon doon sa lolo. Kanino pong bahay yan? Wala na pong nakatira dyan. Wala na, iba rin. Giba-giba na. Etong lote na to, tay, sa inyo po ito? Hindi kapatid rin. ko. Sa kapatid niyo po. Ngayon, tay, ay, ito nga pala, tapos ka na kumain. Tignan niyo mga gamit ni Takot tatay. na ako doon at kuhan. Paano yan, tay? Pag nagugas ka ng mga plato mo, saan? Saan yung tubig? Yan, ay ako ng tubig. Ay, ikaw din mo mismo. Saan ka po nakakuha? Ay, Yun. Oo. kaya ka, isakay mo lang dyan, ayos na. Kung saan, tiyatabuan ako dito ng pamangkin ko. Tatabuan dito na. Natuna, tayo, mamaya na, ay na naman dyan. Nagkako ng similya, ng sili. Buti no, tatay, may umaassist po sa inyo, no? Turulong naman. Buti yan, may umaassist na mga na pamangkin yung mga kamag-anak. So, tatay, total, mga ilang taon na po kayong ganyan, tay? Tatlong mga 30 na rin, 30 years na, kasi 16 na po kayo ngayon eh. Oo. Mga 30. Hindi nyo na po nagaganyan yan, tay. Hindi. Ito ko. Ayun, nagaganyan pa. Tapos yung paa, hindi na po natitiklop. Ay ko naman, pero may nahihilat sa ito para mahaba. Ito nag-irikli. Ito ang may konserata. Ito. May nararamay yung isa. Napasama ako doon sa pagsabi ng doktor na hulaan. Huwag kanyang magpakurinti doon sa yung magpaturok ay amo kong 30 bang ko ng parang ikibitara. Ay huwag kanyang nahuli. Grabe. Huwag kanyang tula yung sa pumilo magaling yan, walang maginawa. Pero pag Nakapagpa-check up na ho kayo, tay, simula nung nagkaganyan kayo. ay doktor nga yung magaling. Ay May pina-maintenance na gamot sa inyo, tay. magkarag-karag nga doon ng aplas. Kaplas lang. Aplas na ako yung bang kampor. DMR kampor, kampor. May luya, may asin. Pero nga saan dapat na yung binibiling kwan. Ang lakdo na kwan dyan. Bayan. Kaya pinakon ko. Yung ibang kwan, tuturo ako. Kwan daw, yung gasolina. Sabi ko, wag. Kakadupan niya ng kwan. Ng buto. Yung pili. Bayar pa niya sa ilaw yan ay kung karama. Hindi nang kinangkong kwan, kampon. Grabe. Tatay, sino yung nasabi mo kaninang kapatid na bulag? Yolanda. Saan po ba na? Daron doon. Sa dulo? Sa may kahoyang mga dyan. Ay, tatlo yan. Daron dito yung sa Rooney. So mga kalingap, may nabanggit kasi si tatay sa akin na may kapatid pa daw siyang hirap din at bulag. May nabanggit si tatay sa akin na na kapatid niya na PWD. Bulag at mga ilang taon na po siya, tatay? Ay, baka mga hinta. Matanda po sa inyo. Di pa nga ako sunod at may nagita ako ng patay. Mga kalingap po si tatay Efren. Wala siyang kasama ho dito. Minsan napupunta-puntahan siya ng mga pamangkin niya. Hindi nga ito di nagliit. Hindi niya na po nakikilos yung niya. Hindi niya na masyadong Pag nakahiga ako yung naghihirap. masakit. Ay, masakit. Talagang sinikunasyon. Pag umihiga ka po, parang namamalipit. Para sa may alit ay nihila. Tapos dito siya mga kalingap Pagbago natutulog. naman, kaya hindi. Tatay, saan ko po pwede ilagay ko? Diyan na. Dito na lang po. Ako na po bahala. Mga kalingap, sana maanuhan ko ng solar si tatay. Kasi kailangan niya rito. Ano yung ilaw niyo rito, tay? Yan lang. Kandil. Yung gasera. Solar po sana at
Ano pang kailangan nyo, tatay? Ayos na lang. Basta may ilaw. May ilaw lang talaga. Yun ang hiling ni tatay, ilaw. So may nabanggit sa akin si tatay Efren na kanya pang mga kapatid na PWD rin. Puntahan po natin para mabigyan din po natin ng tulong. So nasa gitna po ako ng kabundukan ng Palayan. Talagang sinadya ko itong maglakad para makahanap ako ng katulad ni kalagayan ni Tatay Efren. So yan po. So yan tatay, dito muna ako. Puntahan ko po yung kapatid nyo, ha? Tiga Maynila pa po ako. Layo. Opo, tiga Maynila pa po ako. Miyembro po ako ni Bal Santos Matubang, mga charity vlogger po. Bang. Yung nasa Cool Radio po, si Bal Santos Matubang. Wala ka rin? Parang nabanggitin sa akin. Wala ka pong radyo rin dito, no? Wala rin po, sige. Nabanggit ni ko, ni Titing na Urado. Matulungin nga daw yun sa Manila. Sige po, tay, punta ko muna doon, ha? Para Hindi ka na lang dano. Ay, tatay, tiwala lang, ha? At manalig lagi sa Diyos. Oo, Yun din lang talaga yung pinakakampi natin. Inabangan ko sa atin. Opo, wala pong ibang tayong kakampi kundi siya lang. Yan, manalig ka lang po at hayaan nyo, may biyaya pong darating. Hindi nga sa atin, kinako ng bagyo may dito. Opo, at isa na po ako dun sa sa biyayang dumating ngayon na talagang nag-cruise yung landas natin. Ginagawa lang naman ako ng daan ng ating Diyos na para makatulong din sa kapwa natin. So tatay, puntahan ko muna, ha? Oo, ingat ka dyan palagi, mga kalingap. Pigilan ko yung luha ko sa harap ni tatay. Ayokong malungkot siya, no? Gusto ko hindi niya makita yung kalungkutan ko sa kanya. Naawa ako, grabe. Ba't kaya ang daming mga ganyan sa no? Ang daming mga kababayan natin na mga naghihirap ng ganyan ng gusto. Daw siya, napasma. Kung makikita nyo kasi kung makikita nyo yung kalagayan ni tatay, talagang maiiyak kayo. Ako pinigilan ko kasi ayokong makita na nalulungkot ako sa niya. Nakakaawa sobra. Sensya na kayo, ha. Ayoko kasi ng ganyan, may nakikita akong ganyan na kasi danas ko yung kahirapan dito sa atin, Naawa ko kay tatay. So yun nga, mga kalingap, mabigyan ko siya ng yun, gusto niya yung solar, tapos bigas daw. Natin, sana matulungan nyo rin ako na maanuhan ng solar to si tatay. So sensya na po kayo, at alam ko hindi kayo sanay na ganito ako. Alam nyo naman na talagang good vibes lang ako palagi, yun ang gusto ko, pero hindi ko napigilan. Kung kayo yung nasa katayuan ko, baka hindi nyo rin kayanin na hindi umiyak sa kalagayan ni Tatay Efren. So hanggang dito na lang ito muna, mga yan. Yan na tayo. Solar. Tapos John. Good John. Yan, para sa iyo yan, tay. Para kapag medyo nahihigaan mo, Tatay Efren, no? Kakalinga pati kasama ko si KSP Kim TV. At dadalhin na namin yung solar tsaka foam kay Tatay Efren at kay sa kapatid niya. Nakalimutan ko po yung pangalan, sorry. So makikita nyo, nasa gitnaan po kami ng Palayan. Ayan. At tawag dito, medyo maputik-putik dito ngayon. At huwag nyo sana pong kalimutan rin na i-subscribe sila Ate Nelly Abante, Vicky Asakawa, Ate Laura Emberakit, at sa shoutout po sa lahat, Team Biyaya, Team Bulabog, Team Tagig and Charity Vlogger.
Rizal, yan, Team Rizal, at syempre sa Kalinga Partner na nandiyan sa description yung kanilang mga channel. At huwag nyo rin po kalimutan na subscribe ako at paki-like na rin po yan. Maraming salamat po talaga sa tulong nyo at shoutout po. At paki-subscribe na rin po Dabing ng Davao, Ate Ana Panterias at Ate Candy Lampay. Yan, at si Papa at Mama ko, si Bibi Pink at si Fish Hunter TV. Yan. Si Charlene Fish Hunter TV. Yan. Siyempre si Speaking TV po. Yan. Tsaka sa kanya niya yung second channel. So ngayon pupuntahan namin si Tatay Efren. Kung natatandaan niyo po, siya po yung napasma, yung nakaupo lang. So maraming salamat po sa mga tumulong sa akin na para makabili ng solar foam. Yan, maraming salamat po talaga. Talagang sobrang pasasalamat ko po talaga sa inyo. Yan, lalo na kay Ate Nelly, yan. Kila Ate Tina, yan. Kila Ate Tamaria Paz, kay Ma'am Angel, kay kala Ate BG's Life, no? So tingnan nyo po yung dinadaanan namin mga kalingap, no? Ano, ha? Sapatos pa, ano? Ano, nasama ka pa ba sa akin? Ano? Sama ka pa, ha? Malaban na naman tayo mamaya. Tingnan mo yung tsura ng sapatos, oh. Wala ka pa. Panis. Mga kalingap, oh. Putik na putik po. Nagubad ako ng sapatos ko para hindi madumihan. Sayang po eh. Kahit tig 300 lang yun. Mahal na mahal ko yung sapatos ko na yun. Sarap magpa. After many years at nakatawid na si Kim doon sa sabi ko sa iyo eh, hindi madali ang ating tatahakin. Marami tayong kaya ko yan. Marami kaming siyempre pagdadaanan ng mga pagsubok bago makarating sa bahay ni Tatay Efren at ni Kuya Ronnie. Yun, Kuya Ronnie pala. Yan. So bigyan natin siya solar. Ito kasi request niya yung solar. At yung po hindi niya nire-request pero binilang ko siya para maano-ano yung likod niya. Masarap-sarap yung kanyang pagiga, no? Punta natin. Tay! Ito po! Ay, sakto! Tay! Oh. Kumusta po? Daming aso, ingay ng aso. Tatay, yes, Tatay Efren, no? Oh, saan ka pumunta? Saan ka nagpupunta? Tatay, may pasalubong kami sa'yo. Yung nakaraan na pangako ko sa'yo. Ito na. Lawag ano? Punta ka sa Maynila? Ha? Punta ka Maynila? Hindi po. Hindi pa po ako nauwi ng Maynila, tay. Ito na, tay. Yung pangako ko sa'yo na ano. Paano nga muna, Kim? Di ko mabunot. Ito. Yan. Yung wala. Yan. Yan na tayo. Solar. Tapos, yung option. Kutsyon. Yan, para tay, parang sa iyo yan, tay. Para kapag medyo ano nahigaan mo, Tatay Efren, no? So, Tatay, i-set up na natin to. Kung kaya natin pwede mailagay ito dito. Tapos yung baba. Yan, Tatay, oh. Pero ano na natin? Solar? Oo. Diretso radyo? Oo, Rekta radyo to. Solar, oh. Ayun sa yung price ko. Yung mga kalinga para natin, kabit na natin. Ay, kilala niyo po si si Nelly Abante. Uy, Siya po nagpadala nito. Wow, thank you so much po. Pinili. Ay, di ba namin yun? Bali isa po siya sa tumulong sa amin na na nito. Sabi niya mga kababata ko yan. Nelly Abante po. So tayo, lagay muna natin, no? Namin yun. Natin pwede isabit to.
Dapat nasa mababa lang. Baba. Para maliwanag ang galawan mo tay. Ano, ganda. Ano yan? Ilang ilaw yan, Kuya Jay? Dalawa. Oo, ito. Saka, ano siya, pwede siyang all-in-one siya, no? May flashlight na siya. May radyo pa? May ano pa, no? All-in-one. Ano ito? Yan, no? Lakas, oh. Dalawa. Dalawa. Uy, bullshit pa ba yun? Ito pala. Ayun. Yun. Ayun, no? Ayan. Tapos ito pa isa. Para naman ano. Dito sana sa kusina, no? Para maliwanag tayo, para maganda. Kapatid kayo? Yan. Para maliwanag ka tayo. Para maganda yung ano. Maganda po yung pagtulog. Ay, maaabot niyo po ba yun tayo pag tinatay niyo? Kasi ang patayan, hindi ko abot. Opo, ako po bahala kung maaabot niyo. Yan. Hindi ako na damag. Ha? Hindi ako na damag. Hindi ka nang damag. Sige. Hindi lang makatupag. Ba? Ayan. So dito natin sa banda ilagay. Yun! Dito. Oo, dito sa kusina. Ano ng tatay? Kakailang ng kwan. Tatay. Ha? Kuya. Kuya lang. Hindi, nasanay na po kami noon kuya paano. Kuya ano. Yun. Lagyan natin pa. Ayan yung foam. Tatay, oh, may foam ka na. May malambot ka na mahihigaan. Ayan, maraming salamat. Siyempre kay Kuya Jay. Oh. At salamat din po sa mga tumulong sa akin. Kasi hindi ko naman ito magagawa kung wala din kayo. Ay, Ayan. paraan muna tayo. Ano natin tayo? Isin natin ang gamo. Dandahan ha. Ayun, tatay. Oh. Sige, tatay. Ayan. So, ayan. Wow, ganda ng higaan mo, tatay. Oh. Maging komportable ang paghiga mo dyan. Hmm. So yung mga kalinga po, yan, salamat talaga Ate Nelly at sa iba na ayaw magpasabi ng kanilang mga pangalan. Yan po. Yan po yung ano. Sabi mo na, di kilala na ako. Oo, solar. Bali, kilala niyo po si Ate Nelly Abante, no? Kababata niyo po yun, kuya. Hindi, matanda ko. Matanda ako po ako kayo doon. Oo. Pangalan sa lahat ng kapatid na. Oo. Yan po si Kuya Efren. Kamusta ka na dito, Kuya Efren? Hindi naman. Okay naman po. Oo. Kumain ka na po. Pa? No, Kuya Efren, upo ka na dyan, no? Mga ngalay ka niyan. Oo. Si Kuya Efren. Ayaw mo po ni tatay. Ay, tatay, masaya ka. Yan na po yung solar. Oo. Bali, liliwanag ito mamaya pag ano. Ang badil na. Oo, pag madilim na maliwanag pa naman kasi. Kaya ano. Ihugutin ang pala yung kwan yan. Oo, ugutin lang po yan. Yan mga kalingap, si Tatay Efren, no? Yan yung unang ano ko sa kanya. Ang kanyang request po ay solar. Oo, pero ngayon, ang ginawa ko dinoble ko na po. At nandito rin po yung kanyang kapatid na yung nasa isang video ko, si Kuya, ano? Lumilo. Romel. Rumi. Romel. Romelo. Yan. Kuya Romel, si Tatay Ako Efren. yan dito, Runi. Yung Rumilo ang... Ayan. Yan. At syempre kasama ko si GSP Kim TV yan. Ayan. Maraming pong Subscribe din salamat po. sa pagbigay po ng tulong para kay Tatay Efren. Oo. Marami pang ano, no, kulang sa bahay talaga nila, no. Oo. Unang-una napapansin natin, yung basic needs nila, ay pagkain talaga, talagang kapos. And then, ito, yung sa ano nila,
Nang wala silang So, yun pala mga kalingap, yung bigas pala ay hindi namin nadala kasi ano po, dito yan. dito. Oo. Ang bigas ay hindi namin nadala gawa ng sobrang ano nga po nung daanan, hindi na namin kinaya ni Kim. So, papahatid na lang ho namin dito. Hindi na namin sasama sa video. So, may bigas pa po yan at grocery yan dun po. Papahatid na lang po namin. Yan. Yan tatay okay na. Kahit pa paano kapag nagluluto ka. So yan, may ilaw na po. Tapos may ilaw din dito. Yan mga kalinga po. Yan. Salamat po sa nagbigay ng solar na yan. Tatay, masaya ka po. Yan si Tatay Efren. Tag dito, may damit ka rin dun sa akin. Daling ko na lang dito. Papahatid ko na lang, no? Yan. Tatay, halimbawa na halimbawa bibigyan kitang pera, sino mautusan mo? Ay, ito kapatid ko. Sige. Ang ko. Bigyan kita tay. Barya lang to tay. At pasensya na. Ito po. Salamat. At siyempre tatay, dagdagan na din. Yan, salamat kay Kim. Yan. Kay KSP Kim TV. Salamat po tay. Para may pang-ano-ano ka ha. Salamat. Galing po yan kay Ate Nelly at sa iba. Opo. Pero yung si Kuya Bali, isang charity vlogger din po yun. Hindi nakalimot. Oo. Napanood niya po kasi kayo. Kaya sabi niya, Jay, makakakilala ko yan. Oo. Yan si Kuya Efren, no? Kayo ano yan? Efren, baka paano ko sa'yo minsan, papalitan ka namin ng damit, ha? Para hindi oo. Dami pong pang-iba. Marami po dyan. Kumain na kayo, tay? Di ba? Oga pa? Bagay, maaga pa nga naman. Merienda. Ay, kanina pa. Hindi, kanina pa. Yes, tatay. Napansin ko talagang Ano to? balito talaga yung katawan ni tatay. Oo, napasma siya. Bakit ako noon? Malaking tao yan noon. At bumili ko pag ako. Suminag-liyang bila. Humikli yung kabilang paa niya. Pero di mag-iit. Tabi ka muna dyan, baka mapakam yung paa yan po. Hindi na magalaw yung isang paa niya. Yan, malaki yung isang paa niya, yung kabilang man. Ay, bakit? Ay, kamalaki. Di lang. Magkon lang. Ito, May nagkakon ako. Kagal pa. Ay, panakalatan. pero naigagalaw niyo pa yan tayo, no? Okay pa naman kahit pa paano. Ito, pag nakakabas ko na ito. Yan, si Tatay Efren. Sige tayo, upo ka na rito at yan, no? Ito ka tatay diyan? Mais-ayos na yung ano mo. Subukan natin tatay kung Parang kung komportable ka ba. Sige tatay. Tandaan lang tayo, ha? Pag balik namin ulit dito ni Kuya Jay, madala ako ng tungkod mo. Doon. Ha? Kasi ang ginagamit yata ni tatay. May isa Kasi ko. itong May isa pala yun. Ay, yung Ay, di ako na pala sakay. Ako. Saklay. Yan, mabilis yan. Pag wala ko, si kapatid ko naman yung nahulog sa tricycle. Yung pakungan ganito. Tatay, kaya mo iakbang. Yan, bali, yan tatay, hindi mo na ho natitiklop yan. Hindi. Pero naglarakan ko naman. Okay naman. Bali pala mga kalingap, si Tatay Efren, para makapunta dun sa malayo, dinadala niya po itong kariton para dito siya Pag di ko dala. pag hindi niya po dala yan, hindi siya makakalayo. Yung gawa nito ay, Ano po? tayo. Ano gawa yan? Ako ito ang gawa lang gaya. Yan, bali yan po, tinutulak niya yan. Yan. Tapos tong kariton, to tay, dito ka nakahawak, tinutulak mo. Dalawa. Oo, para parang yan ang pinakasaklay niya. Yung kariton na yan. Pinapasok ko ito. Yan po siya diyan po nakasalalay yung kanyang paglalakad pag pupunta siya ng malayo. Ayan. Sige tay, ingat po ha. Pagaling ka rin. At babalik pa kami, hindi lang ito yung last. Pupunta-puntahan ka namin dito. Kung hindi ako, si Janjan. Kung hindi si Janjan official, si Kim. Yan. Si Janjan po, si Cholo. Lupit. Oo. Yan. Kung hindi po siya, hindi ako, si KSP Kim. Ingat po palagi ha. Sige. Eto na. Mga dadali natin kay Tatay Efren at may mga grocery pa at bigas.
Oh, hindi tayo magkasya. Doon tayo sa kabila. Ngayon, pupuntahan naman natin si Kuya Efren. Ayaw niya magpatawag ng tatay kasi yung nga naman, wala nga naman daw siyang anak at wala siyang asawa. So, punta namin si Kuya Efren, si Kuya Ronnie at bibigyan na namin. Ito na. So, kulang pa po yan, no? May mga pahabol pa po yan. Yung tauban ng pinggan, kutsara, baso, grocery, yan, yung sa tubig at bigas, yan. So pupuntahan na namin doon. Kasama ko sila Ryan at Team Pulang Araw, si KSP Kim TV at bro Yes. ito ano pangalan mo? Nakakalimutan ko. Lenar, yan. Pupuntahan na, nagpatulong kami. Tutusin, marami yan kanina, puno yung tricycle sa aming pagpunta rito. So yun po, bago lahat, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel at buong Kalinga partner na nandiyan po sa description. At syempre category B, suportahan nyo rin po at buong charity vlogger ng Pilipinas. So yun, puntahan na natin. Ready na ba kayo makipag dito? Baha po. Dadiretso po kami doon kasi baka nga tatawid kami doon sa may putikan. So tara po. Mari papasalubong. Play na. Lingap, punta na tayo. Ito nga, babagtasin natin itong putikan na to at baha. Ayan, kasama ko sila Ryan at si Joren ba? Lenor. Lenar, yan. Tara go mga kalingap. Ayun po mga kalingap. Medyo may mga nangangagat, no? Pero okay lang yan. At dahan-dahan lang tayo kasi madulas. Baka malaglag ang ating silipon. So yun pala, maraming salamat sa Team Hong Kong Kalingap J supporter yan. Salamat po sa suporta nyo sa akin at para may paubot yung tulong kay Tatay Efren po. Yan. So kasama ko po yan. Ayan na, sana sila. Pakita natin mga kasamahan ko. Ayan po yung mga kasama ko. Nakakahinga lang mga kalingap. Tandaan kayo malalim dyan. Yan sila kay Speaking TV. So bundok na bundok po talaga ito mga kalingap. Pero wala pong yan. Wala pong kaso yan. Baha. Maputi kaya nagchinelas kami nila po ngayon para may pabot tong tulong kala Tatay Efren at Kuya Ronnie. Yan. Kung may vibe wire dyan, baka matibo ka. Nasa ilalim mo. Yan. Ay, Kim? Kaya pa? Kaya pa. Basa na yung pantalon mo. Oo nga, kalimutan natin yung gas. Short, buti ako naka-short. Sabi ko nung una, pagbalik natin dito kay Tatay Efren. Prepare ka na. Prepare ako. Nag-prepare ako yung chinelas, pero hindi yung short. Wala. Tay! Efren! Kirone! Tay! Kirone, Ronnie! Eto na. Mga dadali natin kay Tatay Efren at may mga grocery pa at bigas. Hindi tayo magkasya. Doon tayo sa kabila. May daan pa doon? Oo. Yan. Dumaan. Ay, kung ba't bakit nakapatay? Patay. Ha? Opo. Ano ba? Buksan natin pa. Diyan na isa.
Kaya po mga kalingap, si Tatay si Kuya Efren. Ay, bago na damit kay Efren ah. Kuya Efren, may mga regalo pala ako sa'yo. Yan po yung mga regalo ko sa Tatay Efren. Yan, bigas. Yan. Bigas, grocery, palagayan ng tubig. At may damit din. Yan, damit. Yan, plato, pinggan. Damit. Yan. At tauban ng pinggan, tatay. Para ano po. Yan, dami oh tayo. Oh. Tatay, pasok ko sa iyo yung mga damit na binili ko ha. Oo. Yan mga tatay oh. Dito po, hati na po kayo dito nila. Ano. Ako babi. Babi dito. Ito po, damit. No. Para po sa inyo. Ay, sorry po. Yan, may mga damit tayo. Ako na lang po siya. Ha? Bagong. Bagong bihis lang po kayo. O nga po, linis nyo nga po ngayon. Yan. Yan, tatay, mga bago po ito. Ano? Hindi po ito ukay. Ano po ito? Bago talaga. Yan ang Yan, bagay. Walang kulyo. Yan. Tatay, pugo. Ay, bagay na bagay kay tatay. Tapos tatay, short. Para presko. Yan. Yan, Yan, tatay, presko na short. Sakto kay tatay, Siyempre, mga kalinga, set up na po natin tong mga platuhan nila Tatay Efren para makakilos-kilos siya rito. Tapos, Ay, ito. ito po mga kalingap. Ito, baso. Ayan, mga baso. Pero hugasan po muna ito mga kalingap. I-set up ko lang po. Kutsara. Bali, kompleto na po yung pinamili ko para hindi na si tatay. Marami siyang gamit na mga bago yan. Ganito. Opo. Tapos yan, pinggan. So, may kamahalan dito. Ayan, may kita nyo po, may mga presyo po. Yan, 35, may kamahalan po yung kahit mga plastic. Binili ko po ay plastic para kahit malaglag ni Tatay Efren kasi hindi niya na masyadong may yung kanyang mga daliri. Pag di, gusto lang eh. Nakalawang. Oo. Kaya, tsaka kinakalawang daw. Ayan, ang ito baso. Siyempre, pinggan. Ayan. Yun. Diba? Ang ganda niya yun. Tapos, para hindi na galon-galon, nagbumili na rin po ako ng yung anuhan ng tubig para hindi po sa galon kasi medyo madilaw-dilaw na yung mga galon ni tatay. At dito siguro, dito na lang natin to ilagay. Sige, dito na. Oo. Tapos ito po, mga kalingap, binilang ko rin ng grocery sila tatay. Yan. Mga dilata, sukal, kung anong pwedeng Yan, kami nilagay. yan. So mag-aano na lang po nito mga kalingap. Bali isang video ko na lang po pero hati po yung mga hati po sila ni Kuya Ronnie kasi si Kuya Ronnie bigas-bigas lang naman po tsaka may damit din po si Kuya Ronnie. Ano to tayo? Pwede ba dito to ilagay? Ay, di lang. Huwag na, dito na lang. Ayan, mga biskwit para may makutput po si tatay ang kape. Siyempre partner ng yan. Oo, para ito. Yan, mga tawag dito. Noodles. Yan. At syempre po, bigas. Yan. Maraming salamat po sa mga tumutulong sa amin. Lalo na siya sa team
Team Hong Kong supporter. At sa outro ko na lang sasabihin yung kanilang mga name kasi nakalimutan ko. Makakalimutin po talaga ako. Ngayon, sakit ko na yan talaga kaya pagpasensyahan nyo na po. So yan po yung mga ano ni ano. Tapos yung dati, yung unang punta ko dito, yung solar. Yan, tapos itong kutsyon. So may kulang pa rin yung unan. Tsaka ano. Ano tatay, kamusta na po kayo? Ito. Hindi naman. Kumain na ba kayo? Dito. Ay, hindi pa tanghalian. Ay, tanghalian. Tapos na. Oo. Kala ko di pa rin kumakain tanghalian tayo. Yan tatay, may mga ano ka nung Bakit hindi namamatay ang ilaw niya? Basta ano nyo lang po. Yung nailaw na maliit. Ito po, doon. Yung laro doon. Hindi. Parang hindi na ako na yun. Hindi namamatay. Hindi namamatay, tibay, no? Okay, namamatay, nabubuhay. Kailangan lang po yan pag may araw, bilad-bilad Ay, nyo po. nagbilad ko sila. Sige, maganda po. Hapon, matagal yan. Ayan, si Tatay Efren. At ngayon mga kalingap, magbigay din tayo kay Kuya Ronnie. Puntahan natin si Kuya Ronnie. At ayan po si Kuya Ronnie. Siyempre, bibigyan din natin yung si Kuya Ronnie. Kuya Ronnie, may ano ako sa'yo. Handog. Ayan. So, damit Kuya Ronnie. Wow. Para ano, talagang sinukat ko to sa inyo para kasyang-kasya. Yun, Kasi nung nakaraan, di ba, pula yung... Pula? Oo. Naisip ko, pula. Sabi ko mukhang yan ang gusto ni Kuya Ronnie. Kuya Ronnie, ang ganda ng design, Hindi po yan mga ukay, Kuya Ronnie. Yan, sakto. Walang problema yan. Oo. Hindi ako marte. Yan, tapos short. Para partner ito, partner. Partner yung kulay nito, partner din dito. Yun, para pag ano. Salamat, Oo. Pang ano kayo dyan. Yan. So, sa susunod naman, ikaw naman, yung request kasi ni Kuya Ronnie, mga kalingap, hollow block na para Dalong doon. patong lang. Ilalim, isa, bali tatlo. Bali, bali ilang patong lang para hindi lang pasukin ng tubig. Tapos, pawid. Tapos, semento na para pang flooring. Yun lang. So, yun po sana mga kalingap. Ayun po yung next na ko kay Kuya Ronnie. Na siya naman. Kasi kay Tata Efren, bali yung kulang na. May kulang pa rin doon mga gamit ng bahay. Pero unti-untiin po namin, At ngayon, ko rin si Kuya Ronnie na maibigay yung hiling niya na hollow block nga po daw at semento na kahit ilang patong. Siguro mga ilang, mga 100. Baka isandaan. 100 na hollow block. Tapos mga ilang semento kaya yun ngayon. So yung basang-basa Kuya Ronnie Trabaho kami dyan. gumawa ka. Hindi masakit. Hindi ngayon. Saka ito pala Kuya Ronnie, pangbili mo ng gamot. Yung alcohol. Ako po, wala na akong bariya. 200 na lang bariya ko. Wala, mga kalingap, wala na po ako. Ito, paano muna? Mamaya, paabot na lang ako ulit. Yan. Salamat ka na lang Kuya Ronnie sa mga Salamat sa mga Kalingap J Hong Kong supporter. Kabot ka dito. Yan, sila po nagambag-ambag niya. Napakababait nila kasi nagambag-ambag po sila na para pang bigay kay Kuya Ronnie at kay Tatay Efren, Sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa inyo mga ate. Hindi ko man kayo may isa-isa dahil nakalimutan ko po yung mga pangalan pero aalalahanin ko kung ano mga pangalan nyo. Maraming salamat po talaga. Sobra gawa ng hindi po namin magagawa to kundi dahil din sa inyo. Na kami Ayan yung mga pinamili natin kay Tatay Efren, Ayan. Tsaka damit. Ayan, Sige tatay sabi ko naman sa'yo, diba, babalikan kita. Dasal lang palagi Ingat palagi kayo ni Kuya Ronnie manalig lang. Lagi kayo huwag kayo mawalan ng pag-asa. Yan. Natatandaan na ni Tatay Efren yung mga sinasabi ko Sige tatay, dito na kami Salamat Maraming salamat po.